DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Narito na ang mga unang balita sa araw na ito. Radyo Pangasinan Balita. Be informed. Be the first to know. Radyo Pangasinan Balita. Mga balitang naganap at nangyari sa huling 24 oras sa loob at labas ng Pangasinan. Radyo Pangasinan Balita. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM. Paborito. Good morning! Maamig ya kamusan at si kayo namin kapaborito. Agunatan na Lunes, June 16, 2025. Welcome po muli sa Radyo Pangasinan Balita. At ngayon, sa ulo po ng ating mga balita, sa ating balitang lokal, motor rider patay sa hit and run na naganap sa National Road ng bayan ng Pusurubio. Radyo Pangasinan Balita. Naganap na pamamaril sa bayan ng Alcala, kinundinan ng Pulis Pangasinan. Radyo Pangasinan Balita. Sa ating balitang pambansa, 27 milyong estudyante balik eskwela. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, bad news, 3 pisong taas presyo ng sardinas nakaamba. Radyo Pangasinan Balita. Sa ating balitang pandaigdig, US President Donald Trump nagbabala patungkol sa pag-atasik sa US, mararanasan umano ang buong lakas ng Amerika. Radyo Pangasinan Balita. Sa ating balitang sports, boksingerong si Nonaito Donaire nakuha ang WBA Interim Bantamweight title. Radyo Pangasinan Balita. Sa ating balitang entertainment, BTS naghandog ng kanilang konsyerto sa kanilang mga fans. Radyo Pangasinan Balita. 8 minuto makalipas ang alas 7 ng umaga at ngayon sa detalye po ng ating mga balita. Sa ating balitang lokal, dead on the spot ang isang motor rider matapos na mabangga ng isang utility vehicle sa National Road ng Barangay Cablong, Pusurubio, Pangasinan. Mag-alas 12 ng hating gabi nang maganapang insidente kung saan ayon sa pulisya, ang puting utility vehicle at ang motorsiklo na minamaneho ni Dennis Servas, 46 anyos, residente ng Barangay Alipangpang, ay tinatahak lugar ng pa-south direction kung saan nauuna ang utility vehicle sa motorsiklo at nang mag-overtake ang utility vehicle at nag-left turn ay aksidenteng nabangga ang sumusunod na motorsiklo. Sa lakas ng impact, tumilapon ang driver ng motorsiklo. Nagtama ito ng matinding pinsala sa iba't ibang parte ng katawan. Naitakbo pa ito sa pagumutan, subalit hindi na ito umabot ng buhay. Sa pangyayari, imbis na tumigil ang utility vehicle, ay nagpatuloy itong umarangkada at tinakbuhan ng biktima. Napagalaman na ang motorcycle driver ay walang suot na protective gear. Sa ginawang follow-up naman ng Radyo Pangasinan Balita, sa Pusurubio Police hanggang ngayon ay wala pa umanong sumusuko sa kanilang himpilan patungkol sa pangyayari. Patuloy naman ang backtracking ng kapulisan
sa sasakyan na nakabundol sa motorsiklo. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, mga mangingisda sa Western Pangasinan pinasalamatan ng kapulisan sa pagkakadiscobre at pagsasauli ng malaking halaga ng hinihinalang bawal na droga. Pinasalamatan mismo ng Pulis Pangasinan at ng PDEA ang mga mangingisda sa Western Pangasinan sa walang pag-atubili na agad na i-report sa kapulisan ang nadiskobreng sako-sako mga laman o kaya na may laman na hinihinalang bawal na droga na na-recover sa karagatang sakop ng Bulinaw, Bani at Agno, Pangasinan kamakailan. Kabayanihan ang ipinakitang ito ng mga mangisda ayon sa otoridad. Kamakailan nagtungo ang Pulis Pangasinan sa Bulinaw at personal na pinasalamatan ang mangisda sa pangunguna ni Police Captain Aileen Katugas, Information Officer ng PANG-PTO at PDEA Public Information Officer Marife Di Guzman. Radyo Pangasinan Balita. Mariing kinundi na naman ng Pangasinan Police Provincial Office ang naganap na insidente ng pamamaril kamakailan sa kaban ng Alcala Moncada Road sa Barangay Pedro Ili, Alcala, Pangasinan. Batay sa inisyal na investigasyon ng Alcala Police Station, ang biktima ay sakay ng isang kulong-kulong o kaya motorized tricycle kasama ang isang kasamahan at patungo sana sa Barangay Bersamin, Alcala upang bumili ng used oil. Sa kanilang paglalakbay, naganap pa ang insidente ng pamamaril na nagresulta sa agarang pagkamatay ng biktima na idineklarang dead on the spot ng Municipal Health Office. Mabilis na tumakas sa mga suspect sakay ng isang motorsiklo patungong Timog. Agad na rumisponde ang kapulisan ng Scene of the Crime Operatives o kay PNP SOCO at na-recover ang mga basyo ng bala mula sa crime scene. Isang slug naman ang na-recover at kasalukuyang nasa kustodiya ng Alcala Police Station para sa isasagawang ballistic examination. Patuloy ang masusing investigasyon ng mga otoridad upang matukoy at madakip ang mga salarin. Ang ganitong uri ng karahasan ay mariing kinundina ng Pangasinan PNP sa ilalim ng pamumuno ni Acting Provincial Director Police Colonel Ricardo David. Hinihikayat ang sino mang may impormasyon ukol sa insidente na agad na makipag-ugnayan sa pinakamalapit na istasyon ng pulisya. Radyo Pangasinan Balita. Labing 2 minuto makalipas ang alas 7 na umaga at ngayon sa detalye naman po ng ating balitang pambansa. All systems go! Ang pagbubukas ng klase sa mga pampublikong paaralan sa bansa ngayong Lunes, Hunyo 16. Ayon kay Education Secretary Sunny Angara, handang-handa na sila para sa pagbabalik eskwela ng mga mag-aaral ngayong school year 2025-2026. Samantala, ayon naman kay Dennis Ligaspi, Media Relations Chief of Office of the Secretary ng DepEd, ang projected enrollment ng DepEd ngayong school year ay nasa 27 million. Sa pagbubukas ng klase, nakatakdang bisitahin ni Angara kasama si President Bongbong Marcos Jr. ang Epifanio de los Santos Elementary School sa Singalong Street sa Maynila, ganap na alas 9 ng umaga ngayong araw upang personal na makita ang sitwasyon ng pagbubukas ng klase. Una ng pinadali at ginawang cost-effective ng DepEd ang pagpapa-enroll sa Basic Education School. Nabatid na pinasimple pa ng DepEd ang mga rekisitos na kakailanganin ng mga mag-aaral sa pag-e-enroll na nagpapahitulot sa mga magulang na minsan na lamang magsumite ng birth certificate ng kanilang mga anak sa buong K-12 education. Alinsunod na rin ito sa kautusan ni Pangulong Marcos. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, plano ng mga kumpanya na dilatang sardinas na magtaas ng 3 piso mula sa kasalukuyang 21 pesos sa Adjusted Retail Price o kay SRP dahil sa tumataas na presyo ng ginagamit na lata o kay tin sheets. Ayon sa Canned Sardines Association of the Philippines, umaaray na
ang mga gumagawa ng sardinas kaya umapila sila ng price adjustment sa Department of Trade and Industry, okay, DTI, na mula sa 21 pesos, SRP ay itaas sa 24 pesos. Inamin ni CSAP Executive Director Francisco Buencamino na ito ay para sa mga low economy standard na sardinas na hindi katulad ng premium sardines na mas mataas ang presyo kung saan sila nakakabawi. Kabilang anya sa problema ng mga manufacturer ang pagtaas ng tin cans sa imported materials na apektado ng paghina ng peso sa dolyar. Isaan niya sa nakakaapekto ang pagtaas baba ng produktong petrolyo. Sa issue naman sa reklamo na paliit ang laman ng sardinas, nilinaw din niya na sa mga brands na kasapi ng CSAP, hindi totoong nakokompromeso ang kalidad at quality o laman ng isang lata ng sardinas. Sa kabila ng problema rin sa paghuli ng mais isda, lalo na sa ginagamit na tamban. Sakaling mas may maliliit na isda sa halip na 4 na piraso ay may dagdag itong nakaabot upang makaabot sa tamang content. Apektado umano ang pagdami ng isdang tamban na nahuhuli sa municipal waters dahil sa paggamit ng dinamita ng iligal na pangisda. Kaya't gumawa ng paraan na makahanap ng lugar na may mas malalaking mahuhuli. Radyo Pangasinan Balita. Itinaas naman na ng Department of Migrant Workers o kay DMW sa heightened alert status ang kanilang mga tanggapan sa Middle East dahil sa lumalalang tensyon sa pagitan ng Israel at Iran. Sinabi ni DMW Undersecretary Bernard Olalia sa Saturday News Forum sa Quezon City na mismong si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at DMW Secretary Hans Leo Kakdak ang nag-utos nito. Handa na rin anya DMW at Overseas Workers Welfare Administration kay OWA sakaling lumala pa ang sitwasyon at mag-escalate ang kaguluhan at lumawak ang regional conflict. Ayon sa DMW, tinatayang 20,000 na Pinoy ang kasalukuyang nasa Israel. 13,000 dito ay dokumentado, habang mahigit na 6,000 naman ang walang kaukulang papeles kung saan karaniwan nilang trabaho ay caregiver, hotel staff o sa sektor ng agrikultura, serbisyo at paggawa. Lahat ng labor attaché at kanilang staff ay naka-duty na ngayon 24/7 at bawal na rin ang mag-leave at naka-standby ang mga hotline anumang oras. Maaaring tumawag sa kanilang 24/7 hotline ang mga OFW sa kanilang pamilya sa 1348 sa loob ng Pilipinas. Radyo Pangasinan Balita. Balik Pilipinas na si Vice President Sara Duterte matapos ang 4 na araw na personal na biyahe sa Malaysia kasama ang kanyang pamilya. Sa pahayag ng Office of the Vice President, sinabi nito na bumalik na sa bansa ang Vice Presidente kahapon, araw ng Sabado, sakay ng Philippine Airlines Flight PR530 sa Ninoy Aquino International Airport. Habang nasa Malaysia ay dumala rin siya sa Independence Day celebration kasama ang OFWs. Matatandaan na nasa Malaysia din ang Vice Presidente nang isilbi ng Senate Sergeant at Arms ang writ of summons para sa kanyang impeachment case. Samantala, sinabi rin ng kanyang tanggapan na nakatagdang dumalo si VP Sara sa 2025 Pasidungog Awarding Ceremony sa Davao City ngayong araw ng Lunes, June 16. Radyo Pangasinan Balita. 18 minuto makalipas ang alas 7 ng umaga at sa karagdagan pa po ng ating mga balita. Bumili ang Department of National Defense kay DND ng 12 units ng FA-50 Block 70 Light Combat Aircraft mula sa Korea Aerospace Industries Limited mula sa Republic of Korea upang palakasin pa ang kapabilidad ng depensa ng Armed Forces of the Philippines sa kay AFP. Ang nasabing mga combat aircraft ay nasa ilalim ng $700 million kontrata na bahagi ng modernization program ng AFP. Ang nasabing mga aircraft ay sasailalim sa aerial refueling at lalagyan ng ASA
radar. Sa kasalukuyan ay nag-ooperate ang Philippine Air Force o kaya PAF ng FA-50 fighter jets at A-29 Super Tucano light attack aircraft. Ang Pilipinas ay unang bumili ng 12 FA-50s fighter jets na idiniliver noong 2015 at 2017. Radyo Pangasinan Balita. Sinuportahan naman ng Department of Health ang mga mungkay para sa 30 km bawat oras na speed limit sa mga lungsod upang masugpo ang mga road crash na naging top killer sa mga kabataang Pilipino. Ang mga pagbangga sa kalsada ang paunahing sanhi ng pagkamatay ng mga Pilipinong nasa edad na 5 hanggang 29 na taon. Sinabi ni Health Secretary Teodoro Herbosa sa Road Safety Seminar ng ahensya na ginanap noong Sabado, huling linggo bago ang pagbubukas ng mga klase ngayong taon. Nabawasan anya ang bilang ng mga aksidente sa Commonwealth Avenue sa Quezon City simula nang ipinatupad doon. Sa datos ng Philippine Statistics Authority o kay PSA, nasa 13,101 ang nasawi sa mga aksidente sa kalsada noong 2023. Ang average ng namamatay kada araw ay 32 sa road crashes kung saan kabilang ang 5 bata batay sa datos. Nasa 70% naman ng road crashes ay nasasangkot ang mga motorsiklo. Dapat din anyang suriin ang mga umiiral na batas dahil sa kabila ng mga patakaran sa paggamit ng helmet, seatbelts at car seats. Para sa bata ay patuloy pa rin na may mataas na bilang ng pagkamatay. Radyo Pangasinan Balita. At sa ating huling balitang pambansa, tiniyak ng Malacanang na nagsasagawa ng mga hakbang ang pamahalaan upang tugunan ang pagtaas ng presyo ng karneng baboy sa mga pamilihan. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro na ayon sa Department of Agriculture, tumaas ang presyo ng baboy dahil sa African Swine Fever o kay ASF. Kaya kabilang sa mga hakbang na ginagawa ngayon ng DA ay ang repopulation program at paggamit ng bakuna laban sa ASF upang maibalik ang produksyon ng baboy sa mga apektadong lugar. Naglaan na rin ng pondo ang kagawaran para sa pagbili ng mga alagang hayop at mga breeder habang isinusulong ang bakunahan. Sa kabila ng pagtaas ng presyo, wala namang price control na ipinatutupad sa ngayon. Git ng palasyo, pinag-aaralan pa ang tamang balanse para hindi rin malugi ang mga nag-aalaga ng baboy habang pinoprotektahan ang interes ng mga mamimili. Radyo Pangasinan Balita. Dalawang minuto makalipas ang alas 7 ng umaga at ngayon, sa detalye naman po ng ating balitang pandaigdig, nagdaos ng Joint Sea at Air Patrols sa West Philippine Sea ang militar ng China nitong Sabado ayon sa pahayag ng People's Liberation Army o PLA Southern Theater Command. Sa isang statement, sinabi ni PLA spokesperson Chan Junli na ang Pilipinas ay nakipag-ugnayan sa mga bansang hindi kabilang sa riyon upang magsagawa ng joint patrols na naging sanhi umano ng pagtaas ng mga panganib sa seguridad sa riyon. Ipinayag din ni Tian na nananatiling alerto ang mga pwersa ng PLA at matibay nilang ipinaglalaban ang soberanya ng China sa mga karapatang pandagat nito. Idinagdag niya na ang mga military activities ng Pilipinas sa iba pang mga kalyado nito ay lalo anyang magpapalala sa WPS o maaaring magdulot ng flashpoints. Wala namang tugon ang embahada ng Pilipinas sa Beijing. Magugunitang ang tensyon sa pagitan ng China at Pilipinas ay patuloy na tumitindi dahil sa maalitan sa teritoryo sa West Philippine Sea na isang mahalagang ruta ng kalakalan. Binanggit na rin na noong 2016 itinanggi ng China ang desisyon ng Permanent Court of Arbitration na nagsasabing hindi legal ang kanilang mga claim sa rehiyon. Radyo Pangasinan Balita. Samantala nagbigay ng matinding babala si US President Donald Trump sa Iran na ipinahayag na kung aatakihin ang Estados Unidos, mararanasan nito ang buong lakas ng American military ng bansa. Sa isang post sa Truth
social, itinanggi ni Trump na may kinalaman ng US sa mga strikes ng Israel sa Iran. Inamin ni Trump na ang US ay tumulong sa Israel laban sa mga missile, ngunit hindi nakialam sa mga direktang pag-atake sa Iran. Pagmamalaki pa ni Trump na kaya agad umano nila kasama ang Israel na wakasan ang digmaan kung gugustuhin nito. Sa kabilang banda, ipinahayag ni Iranian Foreign Minister Abbas Araghchi na may ebidensya silang nagpapakita ng pagsuporta umano ng Estados Unidos sa mga ataking ginawa ng Israel. Samantala, ipinahayag pa ni Trump sa isang pag-uusap kay Russian President Vladimir Putin na dapat magtulungan ang mga bansa upang tapusin ang sigalot sa pagitan ng Israel at Iran. Ngunit matatandaan na inilahad ng opisyal ng Russia ang kanilang patuloy na pagsuporta sa negosasyon ukol sa programa ng nuklear ng Iran. Nagpahayag din ng Germany kasama ang France at Britain ng kahandaan na makipag-usap sa Iran tungkol sa nuclear program nito upang maiwasan ang paglala ng sitwasyon sa Middle East. Radyo Pangasinan Balita. At sa ating huling balitang pandaigdig, mariing kinundina ni Minnesota Governor Tim Walz ang pagpaslang kay dating House Speaker Melissa Hartman at sa asawa nito. Sugatan din sa iwalay na insidente si Minnesota Senator John Hoffman at ang asawa nito na pinagbabaril habang nasa kanilang bahay sa Champlain. Ayon kay Governor Walz, nakikipag-ugnay na sila sa mga otoridad kaugnay sa insidente nang sa gayon, hindi na ito maulit pa. Natukoy na rin ng suspect sa pamamaril na si Vance Luther Bolter, 57 anyos, na nagmamay-ari ng isang private security services. Inilarawan ni Walz ang insidente bilang politically motivated assassination. Radyo Pangasinan Balita. At ngayon sa ating balitang sports, panalo via technical decision si The Filipino Flash Nonito Donaire Jr. laban kay Andres Campos sa katatapos na laban na ginanap sa Argentina. Nakuha ni Donaire ang WBA interim bantamweight title. Nabatid na itinigil ang laban sa round 9 dahil sa cut na tinamo ni Donaire mula sa headbutt. Dahil dito, binase ng mga judges ang scorecard kung saan panalo si Donaire. Sa kasalukuyan, hawak ni Antonio Vargas ang WBA bantamweight belt. Sa darating na June 30, makakalaban ni Donaire si Daigo Higa. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, usap-usapan na ang nakatagdang pag-uusap ng New York Knicks para sa dating dalawang natanggal na NBA head coaches na sina Mike Brown at Taylor Jenkins upang makapaghatid sa kanila ng mas malalim na tagumpay sa mga susunod na season. Ang naturang hakbang ay bahagi ng paghanap ng Knicks ng bagong head coach matapos nilang sibakin si Tom Thibodeau noong nakaraang linggo matapos matalo sa Eastern Conference Finals kontra Indiana Pacers at tinatayang unang beses na umabot sa round sa loob ng 25 taon. Matatandaan si Brown ay dating coach ng Sacramento Kings at 2 beses nang pinarangalan bilang NBA Coach of the Year. Samantalang si Jenkins ay dating coach ng Memphis Grizzlies at pinaltalsik noong Marso sa kabila ng magandang standing ng kupunan sa West. Nabatid na hindi pinayagan ng ilang NBA teams ang Knicks na makapanayam ang kanilang mga kasalukuyang coaches gaya ni na Jason Kidd ng Mavericks, Chris Vince ng Timberwolves, Ime Udoka ng Rockets at Quinn Snyder ng Hawks. Radyo Pangasinan Balita. At ngayon sa ating balitang entertainment, may inihanda ang K-pop group na BTS na sorpresa sa kanilang fans para sa pagdiriwang ng kanilang ika-12 anibersaryo. Ginanap ang BTS Festa sa Goyong City, Gyeonggi Province, kung saan mayroong mahigit na 20 mga interactive booth para sa mga extensive offline fan experience. Ang nasabing BTS Festa ay ginanap noong June 13 at 14. Sa mga hindi nakapunta ng mga fans ay mayroong online streaming para maranasan din ng mga fans ng grupo sa buong mundo ang kasiyahan.
Mararanasan ng mga BTS festival sa iba't ibang BTS experience gaya ng Army Bomb Photo Spot, Boy Zone, kung saan mapapakinggan ng mga bisita ang boses ng kanilang idolo na BTS. Chovy Zone, kung saan makikita ang mga karangalan at pagkilala sa mga natanggap ng grupo. Habang ang grand final ng nasabing festival ay makikita ang World Tour ni J-Hope na Hope on the Stage. Radyo Pangasinan Balita. 30 minuto makalipas sa alas 7 ng umaga, magbabalik po ang Radyo Pangasinan Balita makalipas ang ilang paalala. Ang puta-putang Iran Balita. The trial of the impeachment of Vice President Sara Zimmerman Duterte now pending. I will do impartial justice according to the Constitution and laws of the Philippines. Ang puta-putang Iran Sunata. All I dream of is your eyes. Son, ang puta-putang Iran Impormasyon. Aya, sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Macandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan, for reliable and top-notch healthcare services. You deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimaggana ka, ah. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan caravan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Balita na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayo Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Are you looking for construction services? Art Construction Services is the name of the game. They do civil works and engineering, structural waterproofing, swimming pools, road constructions, condominiums, big warehouses, at marami pang iba. Art Construction Services, pulido ang trabaho at tapat sa serbisyo. Main office, Saging Dinalupihan, Bataan, at may satellite office sa Baybunuan Gazette, Dagupan City. You may contact Miss Tyra Sweet at 0962-806-7360. Art Construction Services. Hanap mo ba ang legit at malinamnam na boneless bangus kapaborito? Heto na ang Donna Dagupan Boneless Bangus. Malinis at malinamnam, araw-araw bago. Mura ang presyo at pwedeng pang negosyo. Legit boneless bangus. Legit supplier, Donna Dagupan Boneless Bangus. Matatagpuan sa Magsaysay Market, Dagupan City. Open 24 hours. Available din ang boneless bangus, Shanghai bangus, spicy bangus, boneless tinapa bangus, at rellenong bangus. Donna Dagupan Boneless Bangus. Matatawagan po sila sa 0939-415-8547 at 0930-284-5333. Donna Dagupan Boneless Bangus. Financial needs? Sagot ng First Choice Finance Corporation yan.
They offers loans, collateral loan, auto loan, motorcycle loan, real estate loan, character loan, at marami pang iba. They are located at the second floor, GNM Building, number 86, Bunuan Gazette, Centro, Dagupan City. May branch din po sila sa Urdaneta City at Baguio City. First Choice Finance Corporation. For more information, you may contact 0995-756-9235, 0912-890-2422, 075-540-7591, or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation. Gusto mo bang maging healthy ka paborito at malayo sa iba't ibang sakit habang ikaw ay nagkakaedad? Eto na ang Elixir Placenta 3-in-1 Stem Cell Therapy, DNA at Anti-Inflammatory Therapy Food Supplements. Panlaban sa iba't ibang sakit tulad ng hypertension, diabetes, cancer, sakit sa bato at iba pa. Hindi mo na kailangan gumastos ng malaki para magpa-stem cell. DFA approved. For more information and orders, you may contact Miss Lo Ree 0916-229-4977 or 0917-474-4515. Elixir Placenta 3-in-1 Therapy. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at these magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room, relax at their room accommodation, or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog. Paborito. Bunuan Buking. Paborito. Bunuan Gese. Paborito. Kalmay. Paborito. Karae. Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Alas 7:38 na po ang ating oras. Tuloy-tuloy pa rin ho tayo sa ating programang Radyo Pangasinan Balita. At ngayon, ating alamin ang lagay ng ating panahon sa araw na ito ng Lunes sa pamamagitan ni Ma'am Helen Labadja ng Pag-asa Dagupan City. Ma'am Helen, good morning. Good morning po sa ating lahat. Sa ngayon po, intertropical convergence zone na nakaka-apekto sa Mindanao, easterlies naman na nakaka-apekto sa Visayas at eastern section ng Luzon. So sa Visayas, Bicol Region at Quezon Province, makakaasa ng pag-ulan at thunderstorm dulot po ito ng easterlies. Sa Cagayan Valley at Aurora, ganun din po, pag-ulan at thunderstorm dahil po ito sa easterlies, dahil nagkaroon po tayo ng monsoon break. Sa Mindanao po, ganun din, at hindi ng pag-ulan at pagtulog-tuloy ito po dahil sa IPCC o pagsaring ng mga salubungan ng hangin mula sa magkaibang hemisphere.
Sa Metro Manila at the rest of Luzon, partly cloudy to cloudy skies at thunderstorm din. Ito po naman ay dahil sa localized thunderstorm. Wala tayong binabantayang low pressure area o bagyo sa lumulabas ng Philippine Visibility at wala rin po tayong gale warning sa ngayon. Mula dito sa Pag-asa Dagupan, Helen Labadja pong nag-ulat. Maraming salamat, Ma'am Helen Labadja ng Pag-asa Dagupan City. Ang putang insansya, masalimuot kang paborito. Pero may biglaan pong mga pag-ulan dulot ng local thunderstorm. Kaya wag mo natin kalimutan ang pagdadala ng payong. Panangga sa init ng panahon. At syempre ang kapote. Di bali ng maraming dala, basta meron kang proteksyon. Ay nako, welcome po mga learners. Back to school na po sila ngayong school year 2025-2026. Asa bay subang undara estudyante, lalo-lalo na ang mga nanay na excited din sa pagpasok ng kanilang mga estudyante. Nako mga students, welcome po sa panibagong yugto ng inyong buhay. Ito, para ito doon sa mga bagong mga learners po natin, yung mga nasa kinder, sa grade 1, grade 6, grade 11, and syempre naman po yung mga sa college student. At 27 milyon na mga estudyante ang dumagsa sa iba't ibang paaralan po dito sa ating bansa. Dito sa ating lalawigan ng Pangasinan, libo-libong mga estudyante din po ang umarangkada sa mga kakalsadahan para sumakay sa mga pampasaherong sasakyan na abila-bilay. Mabila-bilay natin, supasada kung andaray driver tayo. Malikat ira. After 2 months, almost 2 months o more than. Wala nang magbakasyon mga estudyante. Kandalante, mampuyang ira. Ngayon ngali ang gapoy kitaan mi. Pero ngayon, ang gano anto, ang gano sabay-sabay ran ang pasada natin. Ngayon ngali, agdamot na ilugan niya amin. Iray, unlugan. Nandi man 6:30. Hirap na ako sa pagsakay dito sa may Bunon area. Kung hindi lang ako nakipag-unahan, di late up. Ang gano mulmulag lantay na irungan mo basta makasabi kang masabay dyan trabaho Ayon, bawal sunalate natin kapaborito. Di bali nang maaga ka ng 1 oras kaysa malate ka ng 1 minuto. Alas 7:42 na po ang ating oras. Mabila-bilay mat. Iray lumalako natin. Ditan daasinger iray eskwelaan. O na, ta siyempre, 2 bulan mo yagara ka panlako kalamor. Ta angga po estudyante rin na customer da. Pero natan, di ba, akang iriyat ya amin. Akang iriyat mo sinanay tan si tatay. Akang iriyat pero awak-wak sumulsada. Again, kulang ni kuno may balon na interdad sa anak da. Andi bale, tamaanos tayo. Awa, anos labat kapaborito. Walan sansya. Aliwan nainay mo yaang gapu. Di ba? Totoo yun, mga kapaborito. Tuloy lang po, mga kapaborito. Tuloy ang laban. At wag ho tayong susuko. Talo ka kapag sumuko ka. Kailangan lumaban ho tayo. At lumaban ho tayo ng patas. Huwag tayong manglamang, mga kapaborito. Huwag natin lamangan ang ating kapwa. Masama yan. At syempre, huwag nating kalimutan ang may kapal na siyang paunay makakatulong sa atin. Sa pagbubukas ng klase naman ngayon, nako, 37,000 ang mga pulis ang ikinalat sa lahat ng mga paaralan, mga paunahing lansangan dito po sa ating bansa. Dito sa Pangasinan, 1,400 na pulis Pangasinan ang nakakalat sa mga paaralan, diyan sa mga pangunahing kakalsadahan, sa mga malls, sa palengke. At yan ngayon
ay kailangan mangkulirey kapulisan tayo. Tani, akabantay si General Torre III. Kwantulante kung gaano kaitim ang inyong hepe. Dapat ganyan din kayo. Kwanto. Ibig sabihin, huwag kayong magtago dyan sa mga opisina. Oo, dapat nakikita kayo ng publiko. Bakit? Kasi pag nakikita ang mga kapulisan, nakaka-feel ka ng iyong safety. Di po ba, mga kapaborito? And syempre, pag nandyan yung ating mga kapulisan, magdadalawang isip yung masasamang elemento na atake. Alam nyo, yung mga masasamang elemento ay posibleng makipagsabay ngayon, makipagsabay sa pagbubukas ng klase. Kaya ingat ho tayo, mga kapaborito. Manalwar tayo, ang gano'n wali nanunan tayo na pulis, di tanay, yung self-protection dapat nandito sa atin. Di ba? Naka-alert tayo palagi. At maging yung mga anak natin na maliliit, turuan natin sila. Na huwag basta-basta sumama kung kani-kanino lamang kahit banggitin pa ang inyong pangalan. Tatawagin to ka ng nanay mo. Gamila ka lang siya kuno. Walay unyang kanan. O kayo nagpakita ng pera o kayo gaggalaw. Kasi ang bata madaling utuhin pero hindi doon sa mga talagang naturuan at talagang matatapang na mga bata. Manalwar tayo namin, kapaborito, and sa mga learners ho natin, good luck para sa inyong school year 2025-2026. Maging masaya sa pag-aaral. Sa mga guro naman ho natin ay mangguguray uloda. Aging kwan mo. Siyempre, sa kakulangan pa rin na mga guro sa mga pampublikong paaralan, hindi bababa po sa 40 ang kanilang hawak na may estudyante versus isang guro. Kato arami estudyante tayo, ni agkayo bangar ha? Sakitay teacheryo. Iisa lang yung teacher nyo na pakikisamahan nyo, pero yung teacher na iisa, pakikisamahan niya kayo na mahigit na 40 o kaya hindi bababa sa 40. Katon si katay mo iran ateng. Medyo talus-talusan tayo dahil sa iray teacher awa. Nubil-bilang ang puputang balay ulo data bangar may anak tayo. Alawan samay. Sige, ibibidyo lang tampol, irereklamo lang tampol nang yumot. Maging pantay din ho tayo. Hindi basta-basta ang pagtuturo. Sa totoo lang, mga kapaborito. No si katayuran ateng, no ang babangat tayo, napagpag mo yung anak mo, di ba? Mas lalo no agaman pay attention. Di lalo na yung mga teacher na yan. Pero maximum tolerance. Ang kautusan sa kanila, bawal. Bawal manakit. Physical and emotional. Bawal. Kato agaylay tumpay, daray teacher mo. Watan mo, so kakulangan, iray rooms, abayag laya. Abayag lang problema raya. Pero alam niyo ang Pinoy, madiskarte at marunong gumawa ng solusyon. Sa bawat problema may solusyon. Lalo rate principal tayo. Diba? Man-iisip pati rate teacher. Anto'y dapat gagawin dahil hindi naman nila pwedeng tanggihan yung mga enrollees ko natin. Bagamat tapos na ang enrollment, pero patuloy pa rin silang tatanggap na mga enrollees. Opo, mga kapaborito. And yan, kahit na may backlog sa mga paaralan at sa mga rooms, meron namang ipinatutupad na shifting ng klase. O may mga pang-umaga, alas 6 hanggang alas 11, may alas 11 hanggang alas 5, ganun ba? Diba? Alam nyo, huwag tayong patatali talaga sa dahilan dahil marami tayong pwedeng idahilan. Pero kapag gumawa ka ng paraan, ay walang dahilan. Diba? Alas 7:48 na po ang ating oras. Samantala, mga kapaborito, ay nako, eto naman po, tide watch muna ho tayo, mga kapaborito, para alam ho natin, bantay baha. Kasi etong high tide, talagang pag ganitong panahon, kahit na mainit yung ating panahon, merong nangyayaring high tide. At ngayong araw na ito, June 16, 2025, base po dito sa inalabas na Tide Watch dito sa Dagupan City, 3.87 o kaya nasa 1.18 meter ang high tide. Ang peak nito ay mararanasan mamayang 1:03 ng hapon. At yung low tide naman ay mararanasan alas 10:23. Diyan sa amin, diyan sa may Sitio Bagong Baryo. Lagi kaming binabaha dyan.
Pero pag low tide na rin, ang gapo wala. Ano saan kalamor? Ano pang ingungutan-mutan ang gapoy nagawad sika. Kundi paano na high blood ka ni. And ngayong June 15 to June 21 mga kapaborito, itong week na ito ay Typhoon and Flood Awareness Week. Kaya't maging alert and preparado tayo. Hindi lang sa week na ito ina-aware lang tayo kasi ganitong mga panahon ng mga tag-ulan, eto rin yung may mga nangyayari pagbaha, biglang pagbagyo, di ba may mga bagyo. Bagamat walang nakikitang low pressure ngayon ang Pag-asa ayon po sa ulat ni Ma'am Helen Labadyan ng Pag-asa Dagupan City. Pero alam niyo naman itong panahon natin pabago-bago na, di po ba? Kaya kailangan makipagsabayan tayo. Dapat lagi tayong alert mga kapaborito at wag tayong tangay-tangay at pusurubyo kwandalanti. Natandaan ko na ibabaga ng tatay ko dyan. Nesika, agkatangay-tangay tangay-tangay pusurubyo. Alam siya, ibig sabihin nun, mga kapaborito, agkatanga-tanga. Masakit magsalita mga kapaborito, pero yun ang totoo. Kaya kailangan maging alert and mapag-obserba ho tayo mga kapaborito. Nako, ang bilis ng oras. Alas 7:50 na po ang ating oras. At ngayon, dadako naman po tayo sa ating eto naman po, dadako po tayo dito sa ating foreign exchange rate. Eto po, base po sa pinakahuling inalabas ng Bangko Sentral ng Pilipinas, ang palitan po ngayon ng dolyar. Ang US dollar po ay 55 pesos point 85. Ang Japan yen ay 0.38. Ang pound ay 76 pesos point 08. Samantala, ang Hong Kong dollar ay 7 pesos point 11. Ang Switzerland franc ay 68 pesos point 92. Ang Canada dollar ay 41.04. Ang Singapore dollar naman ay 43.68. Ang Australia dollar ay 36.47. Ang Bahrain dinar, ang palitan po mga kapaborito, ay 148.13. Ang Saudi Riyal naman po ay 14.88. Ang Brunei Dollar ay 43.51. Ang Indonesia Rupiah ay 0.0035. And ang Thailand ba ay 1 peso and 72 centavos. Ang dirham, ang palitan po mga kapaborito ay 15 pesos point 20 centavos. Ang euro ay 64 pesos point 73. Ang Korea won ay 0.041. Ang China yuan naman ay 7 pesos point 78. Bad news mga kapaborito, nakaamba po etong pagtaas po ng presyo ng dilata. Ang sabi ng mga samahan ng mga gumagawa po ng dilatang sardinas ay ang tataas naman daw yung mga low class na mga sardinas. Meron palang low class may low class, may high class. Pero parehas din na sardinas yan Mas masarap pa nga yung yung low class mas lalo ang putang subao mo, tapos inlubog mo may sauce to may sardinas ya dilata. Tapos winasikan mo asin. Wow, buhay na. Ang gano'ng kakulang tayo siratutan. Mananam. Diba? Pero tataas daw ng 3 piso. Pero hindi pa naman yan naaprubahan kasi hinihiling pa lang. Yung dating presyo na 21 pesos magiging 24 pesos kasi ang dahilan daw ng pagtataas mablila ko may presyo to may lata. May lata yung panginginan day sardinas. At syempre pahirapan din daw ang pagkuha ng galunggong na may tamban ay mananaman amay impangat Wow, tapos fresh na fresh. Kaya maliban sa pangat, pwedeng
paksiw. Okay, pangat kuanda jad Pangasinan. Ayagi, Manilol lay tuor lalaingan, narasan tila. Ay sus, Ginoo manggod. And, garo na na. No talaga naagala na pukpukan. So itag-itutan, no choice tayo mga kapaborito, di mo ba? Bale, ang Pinoy naman masipag Kalaban yan, hindi yan sumusuko. Eto pa, nakaamba din po mga kapaborito. Ay agay layamut. Nakaamba din po itong pagtaas po ng presyo ng langis. Ay perdona 14 laya. Big time oil price hike nakaambang ngayong linggong ito dahil sa tensyon o gerang nangyayari ngayon sa Israel at Iran. Ay, sa presyo ng gasolina at diesel, inaasang magkakaroon ng aumento ng 1 peso and 70 centavos hanggang 1 peso and 90 centavos kada litro. Ay, sige, ungas tilabat. Habang ang kerosene naman ay nasa ng ang aumento ng 1 peso and 40 centavos hanggang 1 peso to 60 centavos kada litro. Ayagi. Ayagi. Dako so manaaginatan. Iulot tilabat lang kapaborito. No choice tayo Mangkuli tilabat lang. Mangkuli tayo maging wise sa paggastos. Huwag tayo maging waldas. Dapat alam natin yung needs and wants. May pagkakaiba niyan mga kapaborito. Ano ba talaga yung kailangan mo? Yung pangunahing kailangan mo, yung wants lang hindi po pa naman kailangan pero na-attract lang dahil sa maraming nakadisplay, lalo na sa online. Tapos mababa pa raw ang presyo. Pero hindi pa naman yan kailangan mo ngayon, medyo pigil-pigilan ho natin yung pagpindot ng pag-order mga kapaborito. Hindi tayo kontra sa mga negosyante. Dahil kung wala din yung mga negosyante, syempre, kailangan din natin sila. Kung wala sila, saan tayo bibili? Diba? Anong bibilin natin? Diba? Pero yung pagpipigil nasa atin, self-control. Aluan samay, anong na mo, agi mamura, 60% discount. Pero hindi mo pa naman kailangan ngayon. Mantitipid ka pa mo na ang pinundot mo, inya mula dimad. Order na nansing mabi, aburido ka, na i-deliver na aburido ka. Naantan dyan na babaingan ka, tag mo na bayaran, imutang ka. Kinat-kat mo ang gano balag so interest to. Anto, di doble-doblekin, problemam natan. Awa? Kaya maging maingat ho tayo. Dapat alam ho natin yung needs and wants ho natin, mga kapaborito. Ay nako mga kapaborito, ang bilis ng oras, 3 minuto na lamang po bago mag-alas 8 ng umaga. Susunod na po ang Likna ay Balay. Pero bago yan, nako, good morning kay Miss Tyra Sweet ng Art Construction Services. And good morning din sa Malubay family. Kay na Daisy Malubay, kay kapaborito Lito Malubay at ang kanyang mga anak. Good morning. Yan po yung Donas Boneless Bangus. And kung gusto mo naman maging healthy habang tumatanda. Alam nyo kasi habang tumatanda tayo mga kapaborito, dakdakal like aray. Diba, dakdakal ang sakit tayo, malapod tuk-tuk. Agad dapadapan tayo, wala lang ang sakit. Sabi naman ni Lori, yan, Lori Biana, mag-elixir placenta ka. Ito yung stem cell food supplement. Yes, hindi mo kailangan magpaturok, kundi inumin mo na lang. Approve ito ng FDA. And syempre, kung kailangan mo naman na mag-loan dahil gusto mo ng car, ay nandiyan ang First Choice Financial Corporation.
Good morning kay kapaborito Gerardo Mapatak at sa kanyang may bahay. Si kapaborito Mendelin Mapatak dyan sa may Bunuan, Gisat. And good morning din po sa Kayabia family dyan po sa may Kalamyong kay Kadilaila Kayabiab. And syempre sa ating sister in faith, kapaborito Lucila Kayabiab. And syempre, ang pinakamamahal kong nanay, si Cathy Taligaspi. Good morning. And yung mga tagapakinig din na ho natin dyan sa Magvilla, Santa Barbara, kay Ate Aldea. Ay nako mga kapaborito, at sa lahat po ng sumubaybay at nakinig, nanood sa ating programang Radyo Pangasinan Balita, magandang morning po sa inyong lahat. Maraming salamat and magandang morning. Bukas ulit, 7 to 8, Radyo Pangasinan Balita. Sikaratan sa Saray Manunaan na Balita. It's Sayan Kabo.